partner. Eto na! Nagpaparamdam na naman. Ang ating Mahiwagang Burnay! Noong unang panahon, ay naging matunog ang pangalan ng French daredevil na si Charles Blondin. Pagtulay sa lubid na nakabitin sa ere ang gimmick ng serkerong ito. Taong 1859, natanggap ni Blondin ang rurok ng kanyang kasikatan nang tawirin niya ang Niagara Falls na nag-uugnay sa pagitan ng Canada at Amerika. Sa harap ng libo-libong mga tagahanga ay paulit-ulit na tinawid ni Blondin ang talon gamit lamang ang isang manipis na lubid. Ang lubid na gamit ni Blondin ay wala pang 1 pulgada ang diametro. Okay, pulgada is... Foot? check natin. 1 pulgada... Basta manipis. Hindi, pulgada is dangkal. Anyways, basta manipis, partner, manipis na lubid. 11,000 talampakan ang haba nito at may taas na 160 talampakan mula sa ibabaw ng talon. Taas, no? Hello? Bukod Inch. dito, Bukod dito, lalo pang pinahirap ni Blondin ang pagtawid sa lubid sa pamamagitan ng paggawa ng iba't ibang stunts habang tumatawid. Lakas loob na tumawid si Blondin sa lubid nang nakapiring ang mata. Aba. Pakitang 1 inch. gilas talaga eh. 1 inch yung lubid, sobrang taas, gumagawa ng stunts habang nakapiring ang mata. Ikaw na. Wow. Nakasakay pa sa bisikleta. Hala? Nakasuot ng tiyakad o stilts. Oh my God, naka-stilts? At nakasuot sa isang sako. Yan yung mga stunts. Lalo pa niyang pinabilib ang mga nanonood nang maisipan niyang magdala ng kalan at kawali habang tumatawid. Pagkatapos ay nagluto pa ng omelette sa pinakagitna ng lubid. Isang araw ay nagdala naman ng kartilya o wheelbarrow si Blondin at walang hirap na pinaandar ito sa ibabaw ng lubid. Ha? Ang laki ng wheelbarrow. Pambihira. Palakpakan ng mga tao. At halos ang lahat ay napanganga sa galing na ipinakita ng sirkero. Bravo! Bravo! Ang galing mo talaga, Blondin! Ikaw na! Sigaw ng mga tagahanga. Ang hindi alam ng mga tagapanood ay may inihanda pang mas malaking pasabog si Blondin para sa kanila. Ano kaya yun? Lumapit si Blondin sa mga tao at sinabing, "Matapos niyong masaksihan ang mga stunts na ginawa ko, naniniwala ba kayo na kaya kong bumuhat ng tao gamit ang kartilya at tumawid sa lubid na ito?" Hello? Tanong ni Blondin. At sumagot ang mga manonood. "Oo naman, kayang-kaya mo yan," sabi ng mga tao. Muling nagtanong si Blondin, "Ngayong naniniwala kayo na kaya kong gawin, sino sa inyo ngayon ang gustong sumakay sa kartilya?" Tanong ng sirkero. Maka-oo kayo Yan, Maka-oo kayo wagas ha. O, nung naghanap ng volunteer, anong ginawa ng lahat? Nag-text. Bisibisihan. O. Nung marinig ang paanyaya ni Blondin, ay wala ni isa man sa mga tao ang nangahas na sumakay sa kartilya at tumawid sa lubid kasama ng sirkero. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng French tightrope walker na si malamang Jean-Francois Jean-Jean, aka The Great Blondin. August 1959, tinawid ni Blondin ang parehong lubid habang pasan-pasan sa kanyang likuran ang manager niya na si Harry Coldord. Gaya ng mga tagahanga ni Blondin, sa mundong ito ay napakarami ang nagsasabing naniniwala sila sa Diyos. Pero pagdating ng pagsubok, ilan-ilan lang talaga ang masasabing tunay na naniniwala at nagtitiwala. Tama.
Correct ka. Napakaganda ng Oo, pagkakalahad ng oo. kwento. At ang ganda ng pagkumpara, ang Correct. ganda ng analogy. Correct ka. Na 'di ba yung sasabihin ni Lord, trust me. Ako ang bahala. Pero wag ka, di ba, pag binigay sa'yo yung challenge. Oh, 'di ba? Ang dami mong tanong, tahimik ka, ninenervyos, kinakabahan. Asa na yung trust, hindi ka kakapit. Uwi ka sa inyo, Oo, di ba? hindi ka kakapit. Mawawala ka bigla sa eksena. Correct. Hindi ka kakapit. Totoo, same thing. Ito, di ba, bilib na bilib tayo doon sa Serkero. Di ba, ang galing mo talaga. Ikaw na lahat. O ngayon, binigyan ka ng pagsubok, challenge diba? siya. Ano, naniniwala ka sa galing ko? Mm. Bumibilib ka sa akin, edi sumakay ka sa akin. Oh, diba? Pero ayan, yung binigay yung challenge na yun, sinong naglakas ang loob? Sinong sumakay? Walay. Much like our faith. Correct Diba? ka. Lagi natin sinasabi, ang galing ni Lord. Naniniwala talaga ako sa Kanya. Bilib na bilib ako sa May Kanya. dahilan ng lahat. Ganyan. Nung binigyan ka ng pagsubok, Correct. hindi ba't nagtanong ka? Hmm. Bakit? Yun yung sinasabi natin. Saka magpatuloy lamang na magtiwala. It's all about faith, mga kabisyo. Tama. Pag binigyan ng challenge, actually, dyan lalo na susubok yung pagtitiwala at paniniwala mo sa Kanya. Correct. Diba? Thank you, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento, ang lalim. Correct. Ang mga kwento po ng Maywagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan. Like na like, share ng share, mga kabisyo, para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Thank you mga tambalanisa sa pagtutok sa amin. Salamat. Babatiin ko lang na magandang morning and happy listening ang lahat ng mga dyan sa Outback sa Blue Bay. Nung minsan na kumain ako dyan, partner, binigyan nila ako ng dessert. Tapos ang galing niya. Wow! Kasi idol daw ako nung kanilang kitchen chef at saka yung kitchen crew. Tapos yung sa plating partner, nag-drawing sila ng Hello Kitty. Kaya I truly appreciate it. Thank you very much. Hello kay Miss Cheryl Lim Kim. Ang kitchen manager na si Cheryl Lim. And sa kanyang mga magulang na sina Teodora Villan at Lorenzo Villan. Good morning! Nakatutok sa atin si Emeline na taga dyan sa gawa ng tarpaulin sa Harrison. Good morning! Kasamang nakikinig si Emmanuel Tukib Labrador and family ng Calamba, Laguna naman. Galing to kay Bebe. Thank you. Salamat po sa inyong lahat. Salamat! Nakaantabay din sa atin ng bonggang-bongga ang lahat ng mga tambalanista natin na mga magpapare. Ayan, on the way to Tagaytay, sina Brother Felix Ayala kasama ang kanyang mga classmates na sina RC, Gilbert, Norman, and Driver Jello. On the way to the Tagaytay for a retreat before their ordination. Madadagdagan na naman yung mga kaibigan natin, pare. Good morning po! Ingat-ingat po sa inyo. Salamat. Hanggang alas 12 tayo patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila. Thank you very much mga tambalanista for tuning in and thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo, mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Maraming salamat mo po muli sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa paggawad ng Best FM radio station sa Love Radio. Yay! Thank you! Sa kakatapos lamang na KBP Golden Awards. Yan. Golden Dove Awards. Salamat! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!